inom ka. Two viewers. Hello po. Maulan na Sunday. Luto tayo ng ano, kalabaw. Karning kalabaw. Sabaw. Kasi maulan ngayon. Hello po, 6 viewers. Fidel Reyes, may bagyo ba sa inyo condition? Hindi ko lang po alam kung may low pressure. Di ko pa tinitingnan sa ano, weather forecast. May nagtinda ng ano, ng kalabaw, may nagtatay. Mamili ko. Shout out kay tatay. Kay tatay Innin. Papa ni Kuya Loli. Kanina, pagbili ko, singin ko kay tatay. Pinicturan ko. Tumawag yung matanda. Paborito niya kasi to. Hindi na raw siya nakakatikim ng karning kalabaw dun. Doon kasi sa tatay sa Samar. Paborito, naalala ko hanggang pag-bill kanina ng kalabaw eh. Hello po. Good morning. Paborito ng asawa ko to. Ribs ng kalabaw. Yung iba, takot kumain ng karning kalabaw. Kasi nakakabinat daw. 13 viewers, hello po. Pero sa akin kasi, para sa akin ano eh, kasi damo lang yung kinakain nito eh. Mas nakakatakot nga kainin yung aming baboy. Yung may pinapakain ng mga pellets. Bumili ko ng ribs. 100 lang yung kilo ng kalabaw dito. Kami kalabaw. Tapos 2 kilong ribs ang binili ko. Nalagyan ko ito ng lubas. Tapos bumili ko ng 1 kilong laman. Nandyan, gagayatin ko mamaya, itatapa ko para malambot. Tapos luto ko naman yan, gata. Adobo na may gata. Napakasarap. Gusto ko niya ng sili. Naunahan kasi ko nung ulo. Yung ulo, ano lang, isang buong ulo. 300 lang, napakalaki. Ayan eh. Oo, 300 lang. Di sana, no, kung nabili ko yun, ibibigay ko sana dyan sa may patay. Ibibigay ko para may pangaan sa mga pangukulam. Kaso, magpunta ko, nabili na rin pala. Tapos, dyan din napunta sa Ay, akin. binigay din. Di sila din yung bumili. Yung may, ano. Nalagyan na natin ng mga sangka. Sibuyas, ano lang, sibuyas luya. Bili ka pala ng ano? Tapos paminta. Bili ka ng mga balang. Buka ko din. Lalagyan natin ng libas. Ito mo lang.
Bibili. Hello po. Lagyan natin ng Nur. Yung viewers, hello po, at sa tatlong nag-thumbs up. Wala nang gulay-gulay ito, mahal yung ano, mahal yung repolyo. Kaya ito lang ang gulay niya na lang, yung ano yung libas, yun na rin ang magpapaasim sa kanya. Lagyan natin ng luya. Dinamihan ko na nga, pero nakulangan pa yung asawa ko. Kunti daw yung binili ko. Kasi lagi kami nag-i-stock nito sa rate. Yung sabi ko sa kanya, okay na muna yun kasi sila ay nilagay ko sa tindahan kaya wala naman natira halos. Grabe kasi yung presyo ng ano, ng baboy dito ngayon, kaming baboy. 320. Itong kalabaw, mura lang po dito. Yung laman, 150. Yung ribs, yung buto-buto, 100. Minsan bumibili ko nito ng alagang 1,000. Kaya lalagay ko lang sa rib. Yung sinaing mo, Kunti pa. mahal yung repolyo. Lalagay ko sa repolyo. Ano na lang sana pechay. Umag talaga ng mga gulay ngayon. Ano? Yung sili nga, 1,000. Ano, magtatanim kayo mamaya ng talong. Para Sili. Sili sana. wala nga sili. Wala. Hindi pantanim nga. Pero, Naubos na. kasi, paano hindi maubos yun yung sili? 1,000 ang kilo. 10 piso daw yung isa. Yun nga sana gusto ko kalamansi. Nakita mo yan, tatanim natin na talong. Ano lang? Hello tatlong- po, Sir June Lorena. May bagyo. Basain niyo pa rin din sa Eh, bagyo. ano? Hindi Hindi ko alam. updated. Hindi ko pa tinitingnan sa weather forecast. Pero nabasa ko kahapon, may low pressure nga. Na tinutumbo ko yung Eastern Visayas tsaka Bicol region. Yun yung ano ko. Sa bagyuan na talaga ngayon. Yung bumili ko ng pantanim na talong, 3 pesos lang. Bumili ko ng 20 piraso. Mas Tatanim mura namin, nga ngayon. Kasi tatanim 5 namin peso sa to eh. gilid ng bahay. Ito po oh. 3 pesos lang isa. Para yung may kasabihan, kapag may tinanim ka, may bubunutin. Ayan ah. May iha-harvest ko. Ayan. Para makatipid. Mas mura to ngayon. Alam mo 5 piso to. Bakit kaya nagbawa ako ng presyo sila? Mahabang tanong daw. Ito talaga yung plano namin. Magtanim-tanim ng mga gulayin. Tapos pag nagkaroon na kami ng budget, yung nabili naming mag-asawa na lupa, yung pundar namin, ay magpapalagay ako din ng kubo-kubo. Tapos lalagyan namin ng ano, ng bakod, kahit kawayan lang na bakod. May extra ano tayo, may extra vlog. Pwede tayo mag-vlog doon. Tanim-tanim ng mga gulay. Hindi malawak din yun. Yung malawak, ano yun, napundar namin yung mag-asawa. Hindi. 30 ito? 30 ito ba? Ewan ko. Yung sukat yun. Ano yun, pundar namin sa pagtitinda. Nung nagtitinda pa kami ng fishball, yam, Fishbowl, ang balot, Balot. tindahan. sa mga po. Kaya sa ano, sa pagbablog wala pa akong napundar na lupa. Pero yun ang target ko. Kung di lang sana ako nagpapagamot sa asawa ko, mayroon sana sa akin binibenta na kasi sinasanla pala, sinasanla na palayan, malawak din. Sinasanla sa akin ng 50K. Kaso, hindi ko kinuha kasi yung nakasagsagan na nag-ano ko dito. Papagamot pa. Ang daming luya. Mas maganda. Mas maganda kasi mag-invest ng ano, lupa. Kahit di natin tirahan yan,
Yung ano kasi yung palayan, yun yung pinakang pangarap talaga namin. Yung palayan. Kasi ipapaano mo lang. Papatayin. Ipapasaka mo. Antay ka lang ng ano. Pag nag-ani sila, may ibibigay sa'yo. Kahit makakuha ka lang ng dalawang sakong palay. Okay, yung pera mo, hindi mo nagagalaw sa ano. Sa kumbaga yung sanla kasi yung pera mo nandoon pa din. Basta sigurado yung nagsanda. Hindi naman tayo pa ng siguro. Ayan ang mga sunod ko. Kalabaw, may napundar na ako sa pagbablog. Kalabaw. Yung, di ba na-vlog ko na yung mga panood nyo? Pero pinapaalagaan ko. Kasi lagi kong wala, ito naman malagaan mo. Pinapalagaan ko na lang. Yung binilahan natin ng kalabaw, Siya rin nagana. siya din yung nag-aala. Tapos pag nanganak ng kalabaw, Sa kanya muna. sa kanya yun. Oo. Ganun yung kasi dito din Bulacan maulan ay si Ate Marlene. Kapatid ko yun. Oh, Hello po, Ti. maulan. Maulan talaga. paborito ni Papa mo yung ano, luluto ko kalabaw. Tumawag pa sa kanya. Pinicturan ko yung karne. Kasi ito si Jason saka si tatay ni Kuya Noli. Datay nila. Tatay niyo po. Masyado silang close. Sobrang close nila. Pag ganyan, pinipicturean niya, sinasend niya. Ayun, tumawag bigla. Pinapainggitan mo lang. Sabi niya, hindi na daw siya nakakatikim ng ganyan. Kasi sa kanila mahal. Dito, 400 daw, sabi natin. 400, 450, ganyan. Eh, dito 100 lang. 100, 150. Tapos pag madami yung kinuha mo, may pasobra pa. Ayun, pasobra pa yan. Lalo na pag kilala yung nagkakatay. Ito yung ribs. Pakita mo yung laman. Nandiyan yung laman. Kaya ba? Wait lang, iikot tayo. Malitang space natin. Maraming luya. Naglalo pa sana pala ako ng bahay. Yung iba kasi ayaw kumain ng kalabaw kasi maanggo daw. Depende yan sa pagluluto. Ayun. Yung Bumalik pasensya na tayo. kayo na wala ng signal. Ayun na, okay na, stable na yung signal natin. Pasensya na po ng iba. Ito yung ano. Naku, paborito niya talaga. Opo, Tumawag. Tagal na nag-usap ko. Ito pa. yan pa. Laman. Bawang po talaga siya. Laman. Itatapa ko. Tumawag pa talaga siya. Ito yung ribs. 2 kilo. Hindi lang ng Tawa ng tawa si tatay. Pinapainggan mo ko ah. sobrang Pagbalik paborito. ko dyan. Bumili nga sila Albert. Bumili. Pumunta dyan. Tignan natin ng luya. Ang nang ibisak. Para walang mantika. Itinapon ko nga yung ano eh. Yung mga... Yung itatapa ko yung... Yung ano, ibas para ano din nila sila. Kuha ka na lang, di ba? Nawala yung iba. Pasensya na po. Namunan tayo. Watching viewers, hello. Mga tayo ng libas. Dito lang kasi yung mga pang-asim ko. Yan, libas. Ito yung pang-asim nito. Ngayon, gunting ma. Ibas. May kumuha na nga nito kanina. Ayun. Kanina. Nakabili din yun ng kalab. Ano lang yan? Parang Ilang sobrang beer? taas na. Pinuntahan nga ako. Pwede ba yung tagaan? Wag. Pinuntahan ako kanina. Ang bibili lang ako ng kalabaw. Kanina pa ako bumili. Sabi ko na nga ba, ikaw pa mahuli. Mura din kasi. Ano lagayan? Ano lagayan? Ang pampaasin niya.
Yan lang yung pinakagulay niya kasi nakakain ito. Sobrang Sa sarap ibang nito kung... probinsya, Di, sa ibang kung probinsya, alam hindi ko. yan pinapansin eh. Kasi yung pinsan ko, nag-extra construction. Tapos napunta sila sa, siguro bandang Visayas ata o sa dito sa South. Ay, hindi, sa North pala. Nakakita sila ng ganto. Tapos tingin daw ng tingin yung mga tao. Pero nagpaalam siyang kukuha. Pumayag naman. Ano daw gagawin? Sabi niya niluluto po to sa amin. Hindi nila alam na pampaasim. May mga probinsya talaga yung ginagano. Masarap to sa sampol. Sa Santol, sa Laing. Ay, yung pala. Tumataas na talaga. Kaya nga, yan tatagaan sa rin ng kaunti. Para, Yan. ayun yung damit na nilabhan namin kagabi. Yung diba? Ayun yung papaya. Diba pwede yung tanggalan ng bunga? Para yung iba lumaki daw. Totoo ba yun? Ha? Totoo yun? Alin? Yung papaya daw. Yung ibang bunga, yung maliliit tanggalin. Para yung iba daw lumaki. Ayun ito yung nasa baba. Sobrang dami ng bunga ng papaya namin. Kasi sabi nung nakakita, bawasan daw. Yung maliliit. Yung nasa baba, tanggalin daw para yung iba lumaki. Ayun na siya. Mapuputol na yun. Ay, may bunga na yung lemon. Isa. Ito yun. Masarap siya. Ano ba pangalan nito sa Tagalog? Alin? Ito, libas. Hindi naman nakasita. May libas. May tanglad kami, may mangga. Pa. Nabuhay yung tanglad. Ayun pala yung mangga, tanim pa natin doon. Tsaka nagpapaano na po kami ng nyog. Pag tumubo siya, itatanim namin doon sa sa lupa. Namin, napundar. Kasi katulad siya ng nyog namin doon, ayun po. Ayan. Yung nyog namin na yun, maliit pa pero madami na siyang bunga. Ayun. Ayun. Ay, kita ba? Hindi. Ayun na. May bunga na siya. Ilang taon pa lang. Hindi kasi kita. Hello po. Masarap. May gulay. Ha? Parang, ay, si Kuya Rene. Hello po. Pero Kuya ilaw, Rene. pampaasim, libas. Pampaasim. Para may May tatanggalin ko nga. May mga pulo sa kala. Ay, nalalaglag. Halaman ko ito.
nga. Lumulutok na natin. Ganun. May ano ba? May tira pa tayong ano? 20 viewers at sa 8 na nagtamsak. Paring Jason, hello, shout out. At sa lahat pumasok, silent viewers, shout out. Pero po sa silent viewers natin, yan, diretso tayo ulit sa pagluluto. Tuloy tayo sa pagluluto. Mas gusto kong magluto dito sa ano? Dito sa Dirty Kitchen. Dito din sa ano? Gasol. Para tipid-tipid. Pag nasa bahay ako, lagi kong nagluluto ng mga ulam para nakakatipid tayo. Pag sila lang, yung mga niluluto ng misis, mga ano, adobo, prito. Bala ko sana, sabi niya, request niya, mag-igado ko. Kaso, nakita ko yung kalabaw, mas paborito niya yun. Pero doon lang tayo mag-ano, igado. Ha? Pagod na lang. Okay na. Gusto mo yan, yung laman. Igado rin ko na lang. Ano? Kasi parang gusto ko itapa. Ito, kasama pa. Yan. Yun. Oh, ugasan mo muna. Ano yung Lagyan mo yung wali eh. Diyan mo muna. ano, pag ano na? Late ako. Opo. Kaya rin. Kay ano ni saan ka na daw sa isa? Magagawin pa ako. Ito mo ha. Ito mo. Diretso ko yun. Ito dito. Maggagayat. Dahon lang naman ang kailangan. Ito hindi na to. Ang asin. Dito mo nga na pumulupot. Bumili ko nga tayo. 14 viewers low. Pang ano lang pa. Huwag mo ng kutsara doon. Tingnan kong malambot na para matimplahan ko na ng gusto. 16 viewers. Higop-higop tayo ng sabaw. Tayong tag-ulan. Diba? Nakapahinga din tayo ng medyo mahaba. Pero bukas, tatanong ako sa kanila, Mino, hello po. Pupunta ako mamaya kay Gatcho. Kung may pasok bukas para paglaban na rin ako dyan. Nag-usap lang kayo mag-asawa. Hindi na siya mahihirapan dito. Stay na tayo doon. Balik tayo sa barracks, stay in. Diba? Okay na? Kasi may ano naman na, may tubig na. Kasi ang problema talaga. Kaya rin eh. Ano sabi? Marathon Alamid. Ano ba? Basahin mo naman. Marathon Alamid. Viewers niya kahitan lang ng ads makabawi. Kahit sa ads man lang makabawi. Opo. Bumaba ang views niya. Narimilap sa Alamid. Nainlove eh. Diba? Wala pa lang buto ko. Ang lalaki ng pagkachap. Tay! Ilan ba ba? Tatay Inying!
kaya siya. Tatay Kalusi. Yung mga paborito ko. Tatay Kalusi, Tatay Ingin. Masarap yung ano, yung Hindi pa siya malambot. Hindi pa may huwalay sa ano. Sa mga ribs. Ang ribs to. Panalambutin ko pa. baka sabaw. Yung niluto ni ano, ni tatay na ano. Ngayon din natin nalaman na pwede pala ganun yung kalabang. Parang pares na manamis-namis. Ano, may pizza yun. Special daw na ano yun. Napakamahal daw na ang order mo sa restaurant dun sa sama. Kumbaga ano din, May specialty picture. nila. Oo. Specialty din nila. Ano na ano. Regular na. Pizza Yes, yun. paring Jason. Supporter ako lahat. Oo, Salamat naman, po. Kuya Kuya Ren. Ren. Active yan si Kuya rin sa TikTok. May ano. May Princess Diaries. Yung sinain mo, pinatay mo. Baka matutong. Sa TikTok. Ito isasama. Diyan. Wala. Hindi wala. Sama yan lahat. Hindi kasi ito malambot. Ito matigas-tigas. Sige, sama yan lahat. Parang Jason may TikTok din kasi hindi siya hindi pa masyadong active. Baby. Pa! Alam ko na yun. Wala ka mga Daglet po. Ay, natanggal! dami kong panggato. Kaya magsawa ka ako. Lulutuin lang yung wala. Magsawa sa luto. Yan pa naman yung pinakang hobbies ko talaga yun. Pinakang paborito ko. Magluluto. Kasi magluto. Lapit na naman yung pista dito sa amin. Ilang buwan na lang. Ay. Plastic. Basahin mo nga yung comment mo. Hello po at sa 10 na nag-thumbs up. Sa lahat ng mga kapatid sa Facebook, YouTube, TikTok, active na active talaga si Kuya Rene. Buong pamilya niya talaga. Dalaw ko dito minsan, Kuya Ren. Tambay ka. Sa fiesta dito sa amin. Maganda rito. Fiesta, wag lang umulan talaga. At umulan, may bubong naman. Yung fiesta kasi dito Kuya Rene, more on ano, more on sayawan. Hindi yung tulad na ano, na fiesta sa ibang lugar, diba? Yung may mga street dance, hindi kasi ano, sayawan lang talaga. Halos 3 araw na sayawan. Para mas makilala mo pati ko. Diyan makikita yung paano ko makisama sa mga tao dito. Mas kilala pa nga ako dito kaysa sa kanila. Kung mas kilala pa siya. Siya yung dayo dito pero siya yung mas kilala. Dinagdagan mo yung sabaw. Mamaya pinapalambot ko. Mamaya magdagdag ng sabaw. Pag malambot na. Bumban mo na. May mga sibo na yung kasi. Ay, Di ba kagutom na? Mamaya ka to. kumakain siya bro. Ha? Kumakain siya. Hindi pa alam. Kumakain lang. Biscuit ata.
Ayan. Silver na lang. Hindi ba na kung dirty kitchen na? Ayos Ano na. ba yan? Ilang bag na din ang lumipas dito. Bulok ko. Nung bago to, di pa ako nagbablog. Dito ako nagre-reels. Dito ako nagbe-video ng mga reels. Yan ba ako naka-upload? Reels. Mga luto. Asa loving. Wala kasi yung sana yung gusto ko, yung tuwal niya. Yun nga, yun yung niluluto nga ni tatay. Tuwal niya. Tapos para siyang ano, pares. Meron sana ako dyan, tuwal niya. Kasi ginagamit ko kapag naliligo. Hello. Ngayon lang sa Bacolod City ako. Ng Wala yun, nag-arte. Negros Occidental. Sa fiesta kuya rin eh. Pwede din sa ano, February fiesta din sa kanila, ano. Doon sa Ano ka? Sakay ka ng aeroplano. bisita ka kuya rin eh. Once a year. Magpabook ka na bang kung may mga promo. So, pwede naman yun. Pag malayo, di ba, ang flight daw, mas mura. Still loving you. Tanggal na ako. Ayun. Lalagay ito sa lip. Dadaya. Pag may nagbebentang ganyan, bumibili siya agad para ano, mura ilalagay sa ref. Ano lang. Pag wala ng ulam, yun, ilalabas niya. Nung nakaraan, di ba, nung bumagyo, yung madami kasing baboy talagang ano, naapektuhan. Nung bagyong Christine, bumili siya ng ano, bumili siya ng 5 kilo. 5 ba yun? Oo. Tag-100 na lang yung kilo ng baboy nun. Mga na ano kasi, Nalulog. nalunod. Pero ano, buhay pa yung iba. Bumili siya, napakarami. Ano, walang kuryente kasi nun. Yung adobo niya, adobo sa asin. Ilang araw yung ulam namin. Master sa katipiran. Tipid, pero hindi yung tipid na nagugutom. May mga tipid na kahit sa sobrang tipid nagugutom. Tayo ano lang, maparaan lang. Itapa ko ito para Pag may nagbebenta ng ano. Okay ka man, hindi nakikita ba nila? tinapa ko siya. Pinanyan. Tapos tinagpad ko para pag niluto ko, malamot ka lang. Agad. Mas matanda na ito, boss. Oo. Ang teknik niya. Pagkatapa, tatarin. Kasi ano po, kahit ulitin mo yung pagka-chop, pag niluto na, lumulo po yung laman niya. Ay, ano pala? Next time mag-ano tayo, bili tayo ng ano. Yung pressure cooker, Ano kasi kung mabili? para tipid din sa Yan ang gusto mabili. medyo maliit lang. Kasi mahilig ko yung nagluluto. Para ano, mabilis magpalamot.
14 viewers. Hello po. Magandang tanghali. Search ko Google. May mga ano, diba ano, kuya rin na may mga, yung piso fair. Yung ano, Yung, tinawag marami na. marami na. Marami na ba? Siguro yun, yan lang gulay natin. Mahal ng mga ano ngayon. Mahal ng repolyo. Kung may ano Ulat niya sa... ako doon sa sibuyas sa binili ko sa bawang. Ganun lang karami. Nasa na yung 50 ko. Mahal ng mga ano ngayon. Grabe na. Dati yung gulay, mga ano lang ngayon dati. Pagkain ng mahirap ngayon, pang mayaman na rin. Pang mayaman na yung gulay. Parang mas mura na nga yung mga karne. Oo. Isda dito sa amin. Sobrang lahat na ata ng luto ng isda nagawa namin. 100, 1 kilo, minsan nga nag-amin. Depende sa laki. Kung nandito talaga si tatay, alam mo na to. Jason, punta ka dito sa bahay. Inom tayo. Huwag maulan. Na lang sila. Comment kayo, sabi ni Kuya rin niya. Oh. Kwentuhan po tayo. Kung nagluluto. Sarap matulog nitong panahon na to. Matumal din ang tindahan. Maulan eh. Ito bang holiday bukas? Daw. Ha? Dito na. Holiday ba bukas? Ano naman yung alam mo ka? Hindi ko nga alam eh. Narinig ko lang dyan sa mga ano. Bumibili. Oo, wala naman yung ano kanina. Sa ginawa ng pagko. Baka yun. Ay, kung naman kami sa kanila, ay ano pag-light sa ano, maapuros. Kapag sinabi sa ano, pag-alit ba lang natin. Kaya yung nalagaan. Sabi na, sinay ko pa kami.
10 viewers, pababa ng viewers mo. Lapit mo kayo nito. Yan. Nine na lang sila. Eight na lang sila. Pero may 16 likes na lang. Grabe ito lang. Para may sakit si White. Okay daw. Nakasalampak. Hindi nagtaas. Whitey, Hello po, 11 viewers at sa 16 na nagtamsak. Sa 11 viewers, hello. Ano po ulam niyo? wait na sila. Hello po. Magandang tanghali. Baka wala sila tindahan. Hello. Luto tayo ng Busy. pananghalian. Umid lang po kayo dyan. May nagbabasa naman. 16. Magandang tanghali po. Jesus pari ko sa yung sangkalan ko kasi di ko nakuha din sa kanila. Saan? Ay, Ako papa. natin dalawa na malaki. Nababasa yung cellphone. Lapit-lapit natin. Nandun sa Rocky. Nung pagluto ko ng piyesta, Hmm. hindi ko pa nakuha. Tutuluan. Ang ganda pa naman ng sangkalan na yun kasi ano yung sangkalan. Sampal, Ay, sampal. sampalok. Magagamit mo pa din yun sa piyesta ulit. Gagawin ko nito, adobo na may gata. Tapos yung gata nito, yung pure lang. Papalutuin ko muna siya ng toyo. Pag luto na siya ng toyo, lalagyan ko na yung pure na gata. Gusto mo pagatan? Yung wala siya. Walang tubig. Pa! Nabibili. Wow! Hey viewers, hello po.
Pula, takot nito sa pula. Dati kumakain si pula nito. Takot si pula na. Ngayon. Dito sa amin, kapag kalabaw na nag-aagawan yan dito sa lugar nila. Dito sa Tawakagan. Sa lugar namin, dun sa neighborhood. Dito iniintindi. Anong oras na mo? Ano? Wait lang, tingnan natin. Saan ba nakikita ang oras ng cellphone mo? 12! 12 na pa. Haliguin ko muna sa bebe. Ha? Haliguin ko sa CR. Ha? Uy. Yung libas mo, ganyanin mo. Para, ganyan lang yung ano, yung labas, para sa loob. Para lumabas ng kapas mo. Wait lang. Nababahinga ko eh. Baka na. Nilalagay ko. Dami. Review mo sa loko. Natulog na. Ganyan yung muso. Pwede mo muna. Wala mo pa tayo. Yung mga, ganyan sa loob na to. Gagawin mo lang siya. Para labas yung kapas nito. Ganyan. Ganyan. Brandi. Hindi ka na mag-alis yan. Kaya ano nga yung comment. Hindi ka pa gutom? Pinapanipis ko siya. Para mabilis lumambot pag niluto ko na siya. Di mo alam kung baka naibigay Hindi nabibigil sa'yo mga labi Itis mo na kahit puti In love ka ba?
sa silent viewers natin. Silent viewers, hello. We love you. Hindi na tayo nakakapunta sa ano, sa barracks. Ba't di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Gagawin para sa iyo. Nakikiusap sa akin. Mahal mo. Bakit ka hindi pwede maging tayo? Ang nais mo ay kaibigan lang ako. Dinamdam ko na ang lubos ng mga sinabi mo. Mahal ka, totoo. Ngunit pag nandyan ka na, kung walang magawa, lagi kang umiiwas sa akin. Lalapitan kita, yung pagbigyan ng pag-ibig ko. Puso ko sa'yo, nakikiusap sa akin. Kataon, mahal mo. Oh, oh. Sana'y mabago, dagdagalin mo at hindi mo iusap ko. Tatanggapin ko. Hanggang totoo. Ngunit pag nandiyan ka lang, kung walang magawa, lagi kang umiiwas sa akin. Lalapitan kita, yan ang pag-ibig ko. Gagawin para sa'yo. Seven viewers, hello. Lumunto na ko ng damdamin mo. Ang damdamin mo, di mo ba? Di sa'yo, dito ba?
Year na tong panggatong ko na to. 1 year nakanapak ano na. Kahit di nagamitan ng blower. Order na naman ako eh. Parang may pampalit dito. Para kung sakaling magkaroon tayo na budget sa piyesta. Panghanda na lang yung isipin. Okay na to? Tigain mo ma. Ha? Tigain mo. Tigain mo. Kasi ako sa tindahan. Pinapaligo ko sa bago. Ha? Bagong tayo ako sa tindahan. Hindi ko malambot. Hmm? Di ba? Ano no? Hindi ko malambot. Yung iba. Pwede na yan. Tapos sasalang lang. Pag yes pa, salang lang ako. Ibot yan. Nagtutong ka na? Ligo ka na, nak. Gutom ka na? Ayun yung Ma? sa drum mo na ang ipaligo mo. Ma, gutom ka na? Hindi pa. Parang gutom ka na eh. Inaas mo. Labasan mo ko ng patis dito. Patis. Nang ito yung papanas ko. Hello viewers. Ligo na, bebe. Shoutout sa Kitty na nagtamsak. Comment po kayo para makilala natin kung sino po yung viewers natin ngayong araw. Stuck sa lip. Ito na yung hinimay ko kanina. Ah, Hindi ko alam dito. hinimay na ako sa tindahan. Lagyan mo ulit ko ng ano? Ng patis. Malapit ang matapos. Hindi pa naman tululutuin ngayon. Basta ko lang ko rin. Dati ginawa ko na para pag gusto kong magluto. Kasi frozen siya. Ready lang mag-chop-chop. Ready to ano. Patis, ano ba pagkakaiba nito tsaka yung isang ano? Mas maganda kasi yan. Yung ibang patis, mabaho lang. Hindi, yung ano, di ba dalawang klase yung silver swan na patis? Yung isa yung parang may white tapos gold yung ano. Patis seasoning. Ano muna ako sa tindahan. Nalilig lang si Bibi. Baka malamig mo tubig mo. Baka malamig. Bumban mo. Para yung bagong... Para din niya kaya. Sisipunin yan.
Tapos na ako na mag-chop. Ito na siya. Malambot na to. Pag niluto ito, malambot na to. Kasi pinagtad ko bahagya. 1 kilo. Me! Oh, paano mo ito? Lagyan mo dun sa may takip. Lagyan mo na sa rip. Yung, Sa puti. yung baonan. Eh, sobrang laki naman nun. Ay, kasha. Yung baonan na may takip na ganun. Kasha. Tapos ito, Ako na. ito dun mo to. Ba't nga ito dun? Hindi ko matagal naman ito. Naman na lang taugasan ko. Ay, hindi lang. Hindi yan. Ma? 11 viewers low. Kuha mo ako doon ng tasa. Nak, makisuyo na. Sarap humigop nito. Sabay may gin. Sili. Alin? Bumili ko ng sili. May sili ba doon? Ano? Gano'n. Pero subukan ko lang. Sabay may sanlig yun. Minsan kasi ano, pag mainit pa matigas siya. Lalaki ng pagkatsa. Malambot ka ba? Subukan mo nga. Ito lang. Ako. Walang problema sa akin mo matigas. Ito kasi gusto mo matigas ng gusto. Aray ko mainit talaga. Yun na kasi ito yun. Ha? Saka na yung kutsara. Try mo na, ikaw na mag-try. Kita ba? Focus. Tigas nga. Para sa akin. Pwede na siya eh. Nga pala, nilagay mo ng suka. Ipong lambot. Ito pwede yung lagyan ng suka. Suka daw pampalambot eh. Ah, pwede na rin. Sarap dito na. Maubos lang yung gatong. Super ah. Malambot na rin. Ano dagdagan sa baw? Tinan mo. Yung kitchen ka lang ako. Pwede. Wait lang. Plan ko na lang patis. Ayan.
lang tugasan. Yung kitchen mo. Dali mo na dito. 16 viewers low. Laki na ng tiyan ko. Puro kain, walang takbo, walang exercise. Wala na akong oras mag exercise. May dumbbell na mga dyan, hindi ko nabubuhat. Lagi ko lang binubuhat, cellphone, plato. Pinagang papawalis ko na lang kapag nagpapala. Hindi lang papawalis, pero importante sana takbo eh. Ayan. Nakinaka ko ng tiyan ko. Tumatanda rin. Sili. Malambot na din naman. Yung libas, nakalimutan mo. Kunti lang lagay ng Sisili. ano kaya itong sabaw mo na to? O lagyan ko? Ikaw. Pili. Nagawin kong ano, matamis, santan. Ada. Ngayon? Ada. Hindi na yung pangkain ko. Hindi na rin pinakang gulay kasi pwede naman siyang kainin. Oh, asin. Asin lang. Kung ano mang kapalit, dinanas yung pag-ibig. Pag lahat sa'yo ibigay. Ano gamitin mo? Dahan-dahan lang kasi ng tubig para di mga Ayan. 12 viewers, hello po.
Tuloy na. Wala. Ha? Wala na pressure water. Ay, suwa. Pressure water. So, ano? Pressure cooker. So, pang ano? Natatanggal mo. Ano? Tanggal. Ang galing. Ha? Bakit? Dan. Diniin mo? Ha? Diniin mo? Oo. Natanggal pala dito. Lagay na natin yung pampaasim. Umasim na. May panglinis. So, ano to? So, sa to, kaninyo, sa pinakal. Yung pinangligo dun sa ano. Sinasaksak. Pang car wash. Wow na wow. Yun. Lumasa na yung kahit sa asin. Ayan, lapitan natin sa live. Pakita ko sa inyo yung aking niluluto. Pakita ko sa inyo. Napakarami yan. And mamaya mag-out na ako. Tapos pagka-out ko nito, mag-upload ako ng ano, ng pang-premiere. Mag-out na ako, ma. Ha? Mag-out na ako. Hindi tayo ng panglinis ng ano. Ayan. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng pumasok sa aking live. Nagtsagang nanood. Sa mga solid viewers natin, sa mga nag-comment, mga solid viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat Ayan. po. Dumadami na Mag-out tayo. Out muna tayo. Tapos may ano ko. Abangan nyo yung pag-premiere ko. May premiere ako. Ah, Ayun.
Sana po panoorin nyo at huwag nyo i-skip yung Patalastas. Dahil sa panonood nyo ay napakalaking tulong po nun sa amin, sa kanya. Kasi may pinag-iipunan tayo na para sa gastusin dito sa asawa ko. Po, muli, maraming salamat. Ayun ma, babay na tayo. Bye-bye. I love you po. Thank you. Abang na lang po sa vlog yung niluto namin.